tatlo yung policy gaps na nakikita namin so far. Yun yung pangatlo sa rehabilitation and recovery. So in the meantime, nag-e-exert ng heroic efforts yung mga NGOs natin, pati ang DSWD, kupkupin, hindi lang yung mga rescued Filipina women and children, pero pati yung mga rescued foreign women. But there are two other policy gaps na patuloy din namin tinitignan where I hope we will get more of a response mula sa kinauukulan. Yung una na ay yung sa recruitment and entry. At doon, front and center ang Bureau of Immigration. And pangalawa, yung enforcement. So BI din plus yung PNP at NBI na mula pa nung nakaraang taon ay nagsasagawa ng mga raids, rescues, and arrests. Sa patapos na yung pagdinig ng aming komite and sa pagsulat namin ng committee report, magsesentro talaga kami lalong-lalo na sa trafficking. Paano basagin yung sindikato ng human trafficking na may pugad mismo sa loob ng Bureau of Immigration. Papaano suportahan yung patuloy na raids, rescues, and arrests ng ating mga law enforcement agencies, NBI at PNP, and not to forget, paano masuportahan yung recovery at rehabilitation nito. Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.